카리스마 넘쳐 너의 움직임 우리 잘 맞는 것 같아 Girl, it kinda seem like we got chemistry, same energy I can see us make history 빙빙 돌아가듯이 You are goddess like Venus, I be orbiting Promise, I ain't tryna play games with ya, girl Honest, you are not a side character Every day after day, I tryna go out my way Cause I wanna secure you Oh, I wanna see you every night after night Can we forget about time? Cause I wanna adore you Oh, I wanna make you mine Hi guys, this is Lost for Ukawan. Welcome back again to another Bangkok vlog. And for today's vlog guys, lilibutin natin itong Khaosan Road. Actually nasa tapat ko na yung Khaosan Road guys, pero mamaya maya na mag-intro muna tayo dito. And I'm very excited na matur ko kayo dito sa Khaosan Road since napakarami ngayong turista dito sa Khaosan. Let's see kung ano nga ba yung may offer nitong Khaosan Road sa atin. And although marami siyang negative feedbacks and reviews, but gusto ko siya mapuntahan for the sake na mapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung makikita dito sa Khaosan Road. And guys, by the way nga pala, bago nga pala ang lahat, subscribe muna kayo sa channel ko. Tulungan nyo naman ako na ma-reach ang 10k subscribers para makapag-giveaway na tayo ng GoPro Hero camera. And para sa mga bago sa channel ko, ako nga pala isang travel vlogger and gumagawa ako ng mga travel guides, both local or international. Kaya sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na. So nasa entrance na tayo ngayon ng Khaosan Road guys. Ayan, no, mga street foods din, napakarami dito. I'm ready to explore Khaosan. Oh no! Alligator grill! Party! Daming tao ngayon guys. Kaliwat kanan yung mga tugtog. May pizza and pan kokwa Khaosan. Grabe, iba't ibang nationality. Ayan, ito pala Body Lodge, best boutique hotel. Woo! May 7-Eleven din guys. My darling. The Mulberry Hotel with seafoods for 10 baht. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Insects. Scorpions. Party dito guys.
gusto magpatato. Hindi ko alam kung naririnig niyo pa ako. Sobrang saya dito sa Khaosan, guys. Mga party people dyan, let's go. May mga hena.
A few moments later. Okay guys, what an amazing experience sa Khaosan Road. So medyo napaos ako guys, kakasigaw, kakasayaw din. Grabe. Sobrang solid ng mga Koreans na nakasama ko kanina. And nakita nyo naman sa video kung gaano sila kasaya din na makisayaw. So guys, puputulin ko na tong video na to. And nandito na kasi ako ngayon sa hotel. So mag-freshen up na lang ako. And matutulog na ako kasi bukas maaga pa kami sa Pattaya. So, salamat guys sa pagsama ulit sa Bangkok series na ito. And hoping na makagawa pa ako ng Bangkok series after ng Pattaya natin. So, guys, yun lang. If you guys like this video, don't forget to follow me on my Facebook page and Instagram at Lost Furukawa. And if you want to do business or sponsorship with me, you can email me at lostfurukawa19@gmail.com. And guys, don't forget to hit like, subscribe, and notification bell para updated kayo sa mga bagong uploads ko. That's it guys. I really appreciate you being here. See you again in Pattaya tomorrow. Bye.